Kahit mabuti ang ating intention, aminin natin na hindi lahat na tao ay madaling kausapin at pakisamahan. Kung kaya minsan, pasensya na lang, give up para walang problema. Pero mayroong mga paraan para makuha ang loob at tiwala nila, lalo na sa trabaho, sa pamilya o sa relasyon man. Hello guys, welcome back to our channel. To this video ay mag-share kami sa inyo ng mga kunting tricks kung paano mo makuha ang gusto mo sa isang tao. At kung bago ka sa channel namin, please like and subscribe, hit notification bell para updated ka sa sunod pa naming mga video. Number 1, ugaliing mapagpure. Aminin natin na gusto natin na kinukompliment tayo ng ibang tao kahit sa maliit na bagay lang. Pansinin ang kanilang ginagawa at bigyan ng papuri. May mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang pagsasabi ng positive words sa iyong kapwa ay nagbibigay ito ng confidence at tiwala sa sarili. Pangalawa, ugaliing ngumiti. Kapag lagi kang nakangiti, ang madalas mong pangiti ay nagpapagaan ito ng loob ng ibang tao dahil parabang ang dali mong lapitan, parang ang dali mong kausapin, ang dali mong hingian ng advice. Kapag lagi kang nakangiti, nagbibigay ito ng saya sa ibang tao na parabang gusto rin nilang ngumiti at i-share ito sa ibang tao. Ang pangatlo, kalma lang, relax. Minsan ang nagkaroon ng pagtatalos sa trabaho, sa pamilya o sa relasyon. Kapag tinaasan ka ng boses, usually ang sagot natin, ang response natin ay mas mataas at galit na boses din para ipakita natin na tama tayo. Pero mas madalas na nauwi sa mas matinding away kapag ganito ang attitude natin. Kaya kalma lang, relax, huwag mong sabayan ang galit niya. Kapag humupa na ang galit niya, guilty feelings ang mararamdaman niya at hindi magtatagal, magsusorry din yan. Ang pang-apat, pakiusap, say please. Madaling mag-utos lalo na kung ikaw ang boss. Madaling mag-utos lalo na kung ikaw ang manager, supervisor. Madaling mag-utos sa mga baguhang empleyado lalo na kung matagal ka na sa pinapasukan mong trabaho. Pero iba ang dating kung ang utos mo ay may pakiusap at hindi pautos. Mas magaan sundin kung ang utos mo ay sabihin, pwede bang pakiwalisan naman ng sahig please? Kaysa sabihin mo na, walisan nyo nga itong sahig? Mas magaan sundin kung sabihin mo na, pwede bang pakiligpit ng kalat nyo please? Kaysa sabihin mong, hoy pakitanggal nyo nga ng kalat nyo? Kapag ang utos mo ay may paki at please, may kindness ang dating nito at 100% susundin ka ng nakangiti. Ang panglima, magkwento ng sikreto. Huwag yung dark secret. Yung mga sikreto na nakakatuwa, halimbawa na lang, ay yung first crush o kaya yung first kiss experience. Masarap sa pakiramdam kung pinagkatiwalaan ka ng isang sikreto dahil parang lumalabas na gusto mong tumibay ang inyong samahan, lalo na kung bago pa lang kayong magkakilala. Tandaan lang, one secret is enough, lalo na kung nasa early stage pa lang ang inyong pagkakaibigan. Ang pang-anim, ayusin ang salita. Sa trabaho kung minsan ay mayroong mga empleyado na tinatamad, mayroong mga empleyado o mayroong mga kasama sa trabaho na walang interest sa kanilang ginagawa, lalo na kung tambak ang gagawin. Upang ma-encourage sila, ay huwag sabihin at huwag gamitin ang mga salitang, oy tapusin mo yan, oy gagawin mo yan. Dahil as what I experience, nakaka-pressure ito, halip ay sabihin na, sige, simulan na natin. Psychologically, pag yan ang narinig natin, parang hindi ganun katambak ang gagawin. Kapag nagsimula na, ay ibigay ang confidence at sabihin, ang galing, yan, tuloy lang. At hindi na mamalayan na matatapos na ang gagawin. At kapag tapos na, ay sabihin, good job. Na parabang pinaramdam mo sa kanila na kung hindi, dahil sa kanila, ay hindi natatapos ang gagawin. Ang pampito ay iwasan na mag-accuse. Sa trabaho ay may kanya-kanyang gawain. Ngunit hindi nawawala ang problema dahil hindi naiiwasan na magkamali o may makalimutan. Sa halip na sabihin mo na, ano ba yan?
sino bang may gawa nito? Bakit hindi pa nagagawa to? Ay sabihin mo na lang na, ay, di pa pala nagawa to. Sige, umpisahan na natin. Na para bang nagpapaalala ka lang na hindi pa nagawa, hindi pa natatapos yung gagawin. At psychologically 100% na gagawin na ito kung sino man ang may gawa ng pagkakamali. So guys, maraming salamat sa inyong pagpanood. Sana may natutunan kayo sa mga kunting tricks na binigay namin. Sana huwag niyo makalimutan mag-like, mag-subscribe, hit notification bell para updated kayo sa mga susunod pa naming mga video na i-upload. Maraming salamat po.